kumaring, kumpari, good morning! Saan man kayo ng sulok ng mundo, naroroon. So ngayon ay Martes, araw ng activity ulit ni Lola. So ngayon ay pupunta kami ng activity ni Lola. So ayun. Dito. Akay-akay ko si Lola. So ngayon, nag-order na ako ng taxi at ayun. Antayin natin dumating. So, ayun, wala dito ngayon. Basura. So, ngayon, tingnan natin dito kung meron. Siguro wala kasi kahapon naglinis. Meron pero hindi naman gaano. So, ayun guys. Ngayon, mag-aantay tayo ng taxi. So, ayun. Ito yung place na inaantayan namin ni Lola. So, dyan, sa puno na yan, mayroon dyan, squirrel. Nakita tayo nung nakaraan. So, ayun guys. Iyan ay swimming pool yan. Swimming pool complete. Uy, punong-puno dun ang basura guys. Oh, punong-puno. Ay, sayang ay, basura. Kaso sayang. Aalis kami. Punta kami ng activity. So, guys, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. So, update ko kayo. At may init na dito ang araw. So, ayun guys. Dito na lang ating mini vlog. So, nandito na rin yung taxi. Ayan guys. So, bye-bye! Thank you for watching!